Okay, so I think we are down to the next lesson na gyud. I think muna siyang last na lesson ng matag sa inyo for this semester. Call this the moment distribution method. Okay? But before the mo jump right through sa tong kuan analysis ano niya with continuous beams, you have to kuan sa nasa tay mga preliminary stuff we discuss. Okay? Diya sana siya. Chill lang sana siya. Now, natay kuan daw kuno tagan sa data mo problem be. Sample na situation we have this. Tantanay ko din ni ano siya kanang propped beam. Okay? Propped beam na tawag ni siya ha. And then subjected din siya gisa ka pananglit lang na A na siya niya kanang diri which is point B. Pananglit na ni siya conceal B. Moment. I-apply na siya ha. I'll just call this as moment BA since kuloklig kuan man siya dito. Face man siya dito. Diba? Kaya ito sa moment sa din a reactive moment niya rather. Moment AB. Ano, diba? Kung wala itong nandan na notation sa slope deflection. Now, this beam, particular beam din nani siya length na L, ang EI po na niya constant, okay? Pananglit lang na siya ng nana. Now, pag ano niya, pag-apply sa moment na MBA, it will induce a small rotation diri at point B. So, more siya mo yung nana dahil yun. Yan, mo extend kung kuan lines din Ano, ba? Ayan, kuan na niya din diri, yung rotation din. This is sa tabi, okay? Ano siya yung rotation. Induce na rotation. Now, gusto ko magamit og slope deflection ani siya yari. Gusto ko mag-isog ang MAB in terms of kuan. Ba? MAB is equal to sa 2EI over L multiplied by sa 2 theta A plus theta B minus 3 kana siya over L plus Fem AB. Okay? Or Fem at A. Fixed moment at A. Rather. Pwede na siya. Fem AB. Atay deflection wala. Wala tayo deflection. So this is 0. Atay rotation sa A wala. Wala. Because that is a fixed end. Nawasan siya naghatag ng stipulation nga naa. So, natay fixed end moment ano niya. Wala man naka-state, di ba? So, nag-up na 0. We have unsa over L. Okay? We have this expression over here. Sana siya ka-expression. Ang next is nato din diri MBA na punta. Same rin po na idea, slope deflection sa takadjot. A plus 2 theta B minus 3 theta L kana siya plus Fem BA. Okay? So yung ano itong quantity equation. This is equal to sa 0, diba? This is equal to sa 0. Now, kung mag-ipon tayo fixed moment dali na mga inducing load, so this is 0, ba? 0 atong deflection, 0 atong rotation at A, so kanila ang binabilin. Kasi nagtabo na siya times 2, 4. EI theta B over L. Okay? MBA is equal to 4. Times ka na, ba? So, pwede magyapunta mo yung incident rin na MBA is equal to sa 2 times 2EI theta B ba over L. Pwede man tamoy yung nana. Pero kanin siya, pwede sa tamoy yung na mura siya si MAB. MAB. Pwede sa tamoy yung din rin na MBA is equal to 2 MAB. Ba? Or we could just say lang din dara nun sa
MAB is equal to 1/2 of MBA. Ito mo yung nani. Now, why am I showing you this? Gabi kani siya ka importante kani kay this is what you call ang carry over moment niya, okay? Gitawag diri na carry over moment. Muna siyang mangalan nato ana siya niya. You just have to keep in mind na carry over moment ani 1/2 sa isa ka kuan din ni paglabay niya to pikas dayon muna siya. Okay? You have to keep in mind kay sa tong analysis ana muna siyang dagan sa yung analysis niya sa tong moment distribution. Edit lang. Okay. So now we kuha na sa B, manatadto. Kanina isang stiffness and distribution factors na po. Okay, di ba na may word na distribution. Mag-distribute man ta. O moment. Which is kato si carry over moment. Muto siyang mag-distribute. Muto siyang act of distributing katong moment na gikan sa applied din eh. Yung nag-distribute pa yung dito siyang fixed end. Okay? But anyway, you know the act of distributing. But ang next na question, how much ang ato i-distribute na pod ang pinahina nila? Ba? Muna siya itong sura na distribution factors. Now, sa cases lugar sa ingunan ni, stura sa tag stiffness. Ba? When you say stiffness gani, that is unsa, katong we go back to this equation. Forced stiffness ang kani, ba? Force stiffness deformation or deflection ba? Pareha na sila. Mas general lang na term ang deformation. So sa nga na case dali, when you talk about stiffness na sad kay kung kwan lugar with regards to moments na sad diri, you could say that our force could be said na moment. Moment is a rotational force. Okay? So pwede na siya maingon na. And di ba itong kwan sa itong storya to ganiya sa itong kwan mo siya so 2EI theta LB ba moment na siya di ba mo siya itong kwan din doon natin stiffness diri or you could just say lang din na EI 2 is just an kwan constant na siya. Yeah, to din ko na ni rotation na to kay theta. Okay? So in other words, kanisya din ni this term over here is our stiffness. Okay? K is equal to EI over L. Ang pinahina din ang nasaya din kay mo depends on sa tong kwan ni stiffness dayon sa isa ka kwan lugar silbi tong beam. Now, mag-depend sa tong kwan stiffness sa tong beam. Now, sa nga na case daw diri be, tagaan daw ko natamog kwan sa ka-situation. Say, atay sa ka-kwan din continuous beam, ana siya, lang, butang ta natay fixed end din magbinahina na sila og moment, ba? Let's say, ganun na applied force din kasi applied force na po din na, ba? Ilang pinahina nila dayon. Kaya siyang distribution factor sa tunang istoryahon. It's just, kani siya na, I'll just call this a span 1, okay? This is a span 2. Pag binahina man na silang dua, so na to pag binahina na sila. Kani si span 1, nani siya ka ng kaugalingon niya na K. Okay? K2 sa dayon, we have unsa. Ba? So, ang distribution din ani atong storyahan din when you talk about distribution factors, putang ta ang bahin sa moment niya din o bahin sa niya dito. Distribution factor 1, distribution factor 2. Kani siya may mag-dictate kung how much sa atong moment ang ato i-distribute sa isa ka span. So, kung mayon ko ang DF1 lugar din
It's just like saying na kanina lang. K1 over K1 plus K2. In which either case din kung ano siyang further elaborate, I'm just saying na unsa. EI1, kana, 1, EI1, I1 over L1 plus E2, I2, L2. Muna siya ang general niya na expression. Itong distribution factors. But, can be simplified. Okay? Usually, dili man kayo tripping kayo mag-design ng mga structures na maglahi-lahi ang mga EI. Diba? Furthermore, sometimes mag-equal na sila. Pero di lang na magkumpiyansa. Tanda pares lang material na tanan. Kanya itong E1, E, kung pares lang material tanan, we could just say E1 is equal to E2. Diba? So, kung E1, E2, makancel out na yung tanan is, we could just say nandun dara na I1 over L1 over L1 plus I2 over L2. We could just say na muna na itong mga distribution factors dayon. I1, L1, L1 plus I2, L2. Sa itong DF1. Okay? So, kung DF2, gyapon nung storyahan din para sa gyapon siya idea. I2, L2, I1, L1 plus I2, L2. Kita mo yung na. DF1, DF2. Side pagidaan na kay ako na siyang i-resume din Keep in mind na sa dayon nga DF1 plus DF2. Saka na siyang magawasan na niya. At yung butang latag na to. I1, L1, L1 plus I2, L2 plus I2, L2, I1, L1 plus I2, L2. Para sa mga denominators, ba? So, may mo na siya I1, L1 plus ba? Cos ka na. Add up na siya din diri. 1. Just need to remember those things when we're dealing with distribution factors. That is, of course, if we're assuming na E is constant. Okay? If you take the regular exam, constant ang E ako yung pangatag. If you take gusto kong delete exam, gusto kong challenge, gusto kong kasi gusto kong lapat sa ulo, pili ka magkuhan. Matag ko kuhan. Laylay na Joke lang. Joke lang. Nga ni rata, constant ratong itanan. Okay? Basta take lang sa regular na exam. Thank you. Okay, so dali na sa denta. Moment distribution method. Nabalo naman tatong DF, distribution factors, o katong carryover moment. So I think we can now start na din We have something like this, di ba? Medyo siya complicated go over. So, ako'y gustuhin muna ni saya na para siya, medyo siya dali i-analyze, okay? Jot lang. Okay? Sige. By the way, lang sa nipansin na. Kini siya, ako'y gustuhin muna ni saya na para murag mas dali siya i-analyze, okay? Ako siya gusto i-lock sa una, ba? Kani siya kay you have fixed support, you have simple support, we have fixed support, okay?
Tsada na to strategy ni saya kay we just have to remove unsa tong mga medyo alingasa na mga butang. Or in this case din gusto sana ko i-restrain sa CB. Okay? Ikabalo man taon sa pag-solve og mga kwan. Diba? When it is restrained. Alam din tayo add na siya later on na para medyo ma-retain na tong quality sa tong kwan ni sa tong structure. Okay? Now, going back here, ato saan siyang tanawin din kani yung mga loads na siya mga internal moments. Namely, MA, si kwan din MB, ba? MB is still the same gyapon din Of course, napagin siya MC din ba? Same na siya tanan. Now, if ako ni siya i-lock din unsa ko makuha ng mga internal moments sa niya din Effectively, atong makuha na siya din kay sa fixed end moments na to, ba? Mga FEM na to makuha. Kay, kuha naman, di ba, itong pag-derive sa FEM kay restrained beams man to. So, effectively, makuha na to FEM gyapon diri. FEM BC. So, kanya sa rin siya diri. FEM CB. Now, gusto sana ako siya isolate din kanina joint. Ako siya isolate diri. Right na to, ba? Once i-isolate na to ni siya din try to analyze din na to siya. Pag isolate ni mo na siya, you're effectively cutting this into kwan. Out siya ang kwan din niya. I-isolate din. Mahulog din na siya na giputol man na to na iyang kwan din beam at those points. So, this becomes unsa. Kani siya mana dini. This is our FEM. Ba? FEM na to ni siya dini. FEM BA. Nya kani din siyang pikas at opposite na sign. That is our FEM BC. Now we have our FEM din have to keep in mind na FEM BA and FEM BC, those things are not equal, okay? Dili na siya equal. Now, if dili na siya equal, sir, does this mean then kani siya na point this is out of equilibrium, static equilibrium, di ba? Yes, if dili na siya equal. Unless of course we introduce something that makes them equal na dayon. Okay? So we call this balance out lugar pa, balancing out. So what we do here na din diri is introduce another moment din in order to balance out. Muna yung ang reaction sa itong structure. Hindi man siya mulihok. It refuses to move. So when it refuses to move, it exerts sa kanang reactive na balancing moment. Okay? So muna siya ang kaning atong reactive balancing moment para keep ni siya everything in equilibrium. Okay? So in other words, we could say din diri na summing up moments at MB at B rather. Ano siya itong point B, di ba? Summing up moments at B, imbal para sa direction ni FMBC. That is equal to sa FMBA. Pili ta makaingon din dara na atong balancing moment is just the difference between sa tuwang kwan din do ka moment, okay? Ano siya itong difference? Sige. Now, kani siyang balancing moment na po na to diri. Saan man danin siya? Ito siya ikon, ilahi na to. Di sa to siya ikon dito ba kay. Moment siyang reactive na kwan niya. So, ito siyang i-isolate na po. Putang na po dito. So, may tabuan na siya din diri. Pero, this time, kani siya kay itawag man na to ni siya na locked. Gilock man na to ang kwan. Ang B. This time, i-unlock na to ni siya unlocked. Wala na to siya i-restrain ang atong point B, di ba?
But this time kani siya ato sa ni siyang i-take into account si balancing moment, okay? Take imbal din dia. Now kani siyang kuan na ni atong balancing na moment na sa dayon. Once ma-introduce ni siya sa structure, may tabo na siya kay yan siya i-tend to rotate ang B, di ba? So, kani siya di siya mo allow rotation mo ana. So, I'll just draw a tangent line here, tangent line then dira. Ana dayon, di ba? So, kani din siya, this is theta B. And this is unsa? Tabi gyapon. Muna yung kwan, ang iyang gusto himuon niya sa beam yang i-kwan. I-twist niya pa yung dito rotate. So, if it is rotating singana na manner, nana siya i-kwan dayon. Mga slopes ma-derive, ba? In this case diri, gusto na ako ni siya kwanon. I-isolate sa na ako ni siya na item. If i-isolate na siya, basically pares sa gyapon na niya diya sa pikas, ba? Yung counterpart. Balota na imbal is acting diri. So, ang kaniya na siyang ikuan dari, yan ang himuon na po sa itong structure. Okay? Whenever na-apply the moment, na siya corresponding na reaction na po dayon. Counteract na niya kay para dili siya mulihok. So, unsa himuon na niya dayon diri, na nasa siya rotation na yung nana. I'll just call this as MBC prime. Then, kanina siya din kay MBA prime. Ba? Pa-assume lang ta na pares na sila direction. Kaya laman ang control niya si balance. Okay? Muna siyang gi-exert na po sa atong kwan ni beam. Ano na kwan. Point. So, sa nga na case na sa dayon, we could say lang din diri na unsa. MB is equal to unsa? 0 which mbal is equal to unsa? MBA prime plus MBC prime. Okay? Kakuha na siya. Nasa take-on ano niya. Alingasa mo ganyan siya ikon. If ato siyang i-handle sa nga in a way. Need to na put ka ng i-re-express na po nato siya na pamagi na masayon siya i-solve ba? If you're following, I just hope na following mo. Ako na siya pick apart ka ni si AB o BC. So I'll have something that looks like this is a dayon, ba? MBA, tuyok na paingon dito. MBA din din tuyok niya kay MBA prime paingon dito. MBC prime kay patuyok sa para sa giputol direction. Ba? Pagtabok niya dito kay ato man siya giputol. Man tapok din niya. By the way, this is A. This is B. This is B. This is C. Okay? Yung sa naman sa internal moments ani niya. Remember katong carry over na tong gibuhat kaniya. Magamit na siya din di ba? We've proven na katong carry over atong kon regardless of unsay mga kuan to. It's just half sa to ang kuan diri. Okay? It's just half. Ato na siyang mga kuan dayon. Remember, ba? This is kani siya is equal to this. So, in other words din natay lock to can lock. Ayan atong figure. Ano siya atong figure, di ba? Ato siyang gi-break down into two things. Kini siya o kini.
At dili man nato ni siya mahilot diretso. Ali kani siya makakuha na to natin nakuha ng mga expressions sa niya. This is for FEM, kining applied loads. Nang induce na sa na rotation din na niya, katong balancing na po din niya, ato siya consider separately. Kini, at isod mo yapon siya analyze, o to siya bungkag na po. Kabalo naman tag-handle ani. Diba? Nakabalo na ito sa pagkuha na siya. This is just this plus kini plus kana. Ato siya i-recompile na po din nato balik. So, recompiling this, we could say na lang dayon diretso na unsa. Dito lang pa-drawing sa ako. Sige. Ako sige ko nagibutang mo dito. Para mas mas convenient siya. Anyway, atong sa ikon din niya. Atong step by step po consider tanan. Nani siya, di ba? Kung saan man ako na siya, butang din ako blue ang koloran nila. FEM AB, FEM BC. Okay? Of course, man-negative ni siya pag kuan din niya kay ano man ang rotation na negative man. So, clockwise man siya. So, kanisa din siya din FEM BA. Sorry, FEM BA ni siya, okay? FEM AB, FEM BA. FEM BC, FEM CB din. FEM BC negative FEM CB. Siya itong gitawag na fixed end moments. Okay? Pailain ko na ito ay concern din. After fixed end moments, we have kanisang mga primes na po, ba? MBA prime ug BC prime. Now, wala na ko siya nasulti dimension ganyan ba? MBA prime is just the kuan man sila, equal man silang duha. Ba kang imbalance, but you have to keep in mind na kani siya din si MBA muna siyang percent ni balance na ilabay din sa kanina portion. Kani si MBC prime muna siyang percent ni imbalance labay dito ang portion. So in other words, kung i-add nimo siyang duha, may mo siya usa ka imbal. Pero sa ingana na case din diri, mura tag moingon din diri na DF BA times unsa imbal. Okay? Kuan din ni MBC prime is equal to unsa DF BC imbal. So in other words, if ako na siya i-replace diri tanan, imbal is equal to DF BA imbal plus DF BC imbal cancel out na siya talang diri DF BA plus DF BC is equal to 1. Muna siya itong distribution factor na idea ganiya, di ba? So, muna siya distribution, you could say distribution 1 ni siya, 1 denoting span 1, distribution BC then kay 2, distribution DF no span 2. Okay? So, muna siya kung na ito dali. But in that case dari, ako na siyang i-place take into account diri, we could just say na negative MBA. Ako siya po lahat. Pula man color na to diri. So, this is negative MBA prime. This is unsa pod MBC po dayon diri, negative magyapon na yang tuyok ba. So negative MBC prime. So kung ano siya ikuan din this is our unsa balancing moments. Next na to ako din kay baluman ta labay na dito kay 1/2 raman, di ba? Di 1/2 at butang.
Um, negative 1 half MBA prime kini siya diri. This is negative 1 half MBC prime. We call this our carryover moment. Carryover na yan siya. Ikan siya, ani, ang tunga niya kaya itong gilabay dito speakers. Diba? Ah. And finally, kanina sa atong kwan din diri, last na to na kwan. Assuming lugar na i-add na nato ni siya tanan din what we will come up na din ni case MA. Negative value of MB, positive value of MB, MC. Sum of moments na rin siya. Or we could just say that final moment. Okay? So, nga na rin itong kwan din You add all of this, kani ito makuha, kani ito makuha, na siya add na. Pending mo na siya how many iterations itong himuon dayon. But, this describes one cycle sa itong kwan din moment distribution na iteration. Okay? Sige. Mas kwan ni siya, mas dali ni siya masabtan kung mag-solve tag problems. I'm just giving you the theory for this video. Thank you for listening. Let's move on to sample problems.